Alright, story time, and to make the long story short, ito na ang pinagmulan kaya napunta kami sa komplikadong sitwasyon na to. Ito ay dahil lang sa hindi pagiging honest ng mga bankero. First, malapit lang daw yung island kaya pumayag kami na walang life vest, pero still alam namin sa part namin na malayo man o hindi, kailangan pa rin magsuot ng vest. Second, hindi na kami na-inform na private island na pala ang Dicasalarin Cove. Third, sinabi nila na maraming tourist pagdating namin pero pagdating namin kami lang talaga yung tao. Fourth, hindi kami na-inform ng mga otoridad na may low pressure area that time, the point na mutik na talaga lumubog yung right part ng bangka. At thankfully, sabi ni Papa at Kuya, hindi naman nasundan agad na isa pang malakas na alon dahil kung nagkataon talagang kakainin talaga kami ng dagat. As you can see sa part ng video na to, hindi na talaga kaya ng bangka namin na makapunta sa Pangpang sa sobrang lakas ng alon. At wala kaming choice kundi tumalon papunta sa Pangpang dahil mas pipiliin talaga namin na makauwi na ligtas kaysa sumakay or magstay sa bangka na may nakakatrauma na lakas ng alon. We made this video dahil literal na core memory talaga to na aming Baler trip at sana maging lesson din to na always choose safety over money. At nang makalis kami ng bangka, akala namin doon na magtatapos ang trahedya pero may sumunod pa pala. We decided na maglakad na lang kahit dito nasabihan kami na sobrang tarik at mahaba-haba ang lalakarin since literal na bundok talaga. Kung nakikita nyo yan, Saan nyo? Magugulat kayo kung gano'n pa kalayo. Hey guys, nakataas na kami. And ito na yung dadaan namin. Patag na siya pero, ayan. And then tignan nyo yan. Makikita nyo yung globo na yon. Ayun, ayun yung globo. ayun, yung globo na Zoom mo, yun, zoom wait mo. lang. Ayun! Ayan yung globo. Dadaan din kami dyan sa bababa kami. Sheesh! Diba? Kasi naman yung ano, isang tawid na bangka pero 1 hour parang mamamatay ka na. Uy! Grabe, uy, wait lang. Ganda. Yung globo. And alam nyo guys, sa 2 hours na paglalakad, doon ulit namin napatunayan na basta sama-sama, kakayanin. Dito guys. And nakakatuwa dahil di namin naramdaman yung mismong pagod sa paglalakad. Dahil nandun yung kulitan, kwentuhan, tawanan. And basta, napatunayan talaga namin na basta sama-sama. Walang problema na hindi kakayanin. Yun lang. Tingin-tingin kayo, baka may kumana sa inyo. Diyan ang slide po dyan guys, oh. Magsaslide. Tapos, biglaan. Wrong turn na no? Wrong turn. Tawa-tawa. Gusto ko naman ng mga wrong turn yung magagandang sexy, ano? Di ba? Gagawin yung prinsesa. Oo, gagawin ka prinsesa doon. Malaorduhan. Hindi ba galing sa wrong turn? Gusto na, yung sexy na ka-miniskirt. Doon kami galing sa baba. Hindi nyo kaya. Hi. We can do this. Hi guys. alam? Time check. Pero, Time check na. 6:23. 6:23 at dito po kami. Tambay lang po kami dito. Grabe ka. Grabe ka na, Baler Aurora. Hi guys. Okay lang kayo? Okay lang. Ano oras na? 7:28. 7:28. Okay lang kasi sama-sama. Basta? Sama-sama. Sama tayong Happy pa rin. After almost 2 hours of walking, nakarating na kami sa pinakadulo pero dito pala magsisimula halos ang totoong pagsubok. Sa dulo na nilakad namin, ito yung hindi namin alam na part ng kalsada na isang private property. Kaya sa point na to, pinagbawal kami palabasin ng may-ari ng property. At mas lalong nalungkot kami dahil sinabihan kami na kailangan namin bumalik sa pinanggalingan at kailangan namin sumakay ng bangka papunta or pabalik sa aming accommodation. Ito yung mga oras na talagang umabot na ng 11 PM sa pakiusapan para padaanin kami sa kanilang property at makaubalik na sa aming accommodation. At sadly, dumating sa point na kailangan na namin humingi ng tulong sa mga kinaukulan at to the rescue na nga sina kapitan, mga konsehal, hepe, kapulisan,
and the RRMO at ang rescue. Imagine talaga nagtawag pa kami ng iba't ibang otoridad galing sa iba't ibang department para lang masolusyonan ang problemang ito. And thankfully, sa tulong nila, nasolusyon na yung problema, nadaan sa magandang pakiusapan and good agreement. Bago matapos ang lahat, gusto lang namin pasalamat sa mga taong tumulong sa amin, sa mga local resident ng Baler Aurora at lalong-lalo na kay Cap. God bless us all. Remember to always choose kindness. So, it's 8:19 in the morning. Kakagising lang namin. It's our third day and last day na rin namin sa Baler. Ano ba? Di parang di pa pinag-makikita ko yung sa kahapon. Parang naubos yung energy ko. Pero susunod namin yung last day namin. Hindi namin alam kung ano pang mga activities or mga destinations yung mga pupuntahan namin. Pero as of now, ito na nga is i-quick tour namin kayo dito sa aming accommodation sa Christina's Secret Garden Resort dito sa Baler. Napakaganda ito. Talagang dapat puntahan ng mga tourists. Let's look at the view. Hey, get loose! Silipin na itong room natin o tulayan namin. Tignan gaano kaganda. Makikita niyo po yung dito sofa dito. Couch. Couch. And then may mga salamin. And meron tayo dito kitchen. Lahat ng mga kailangan yung pangluto. Meron sila dito. Yung mga kalan, utensils, rice cooker, meron din sila dito. Kaya, dishwashing. And ito ang kanilang comfort room. May shower. Toilet. And then, ito ang kanilang pinaka-room. One room lang to. And it can accommodate 5 packs. 5 pa. Dalawa dito, tapos Pwede dito maglatag. Extra bedsheet. For only, and this room is for only 4,500. You have 4,000 and very relaxing na siya, no? Oo, tsaka talaga Comfortable talaga. comfortable tayo kahit pa nag-stay kayo dito. At bukod dyan, marami talaga mga amenities na ino-offer dito sa casinas kasi meron silang pool, may mga function, and then yung tambayan sa taas, di ba? Asap tumambay doon kasi meron siyang view ng ocean, ng dagat. Okay guys, in this area, kung makikita nyo, ito yung space nila for events or tinatawag nila na function room. Kaya kung gusto nyo mag-celebrate talaga ng mga intimate celebration with your family or friends, you can book this at Christina's Secret Garden Resort. Ang ganda at ang laki kung makikita nyo, di ba, yung design niya, very beach style talaga. Mafe-feel nyo talaga na parang Baler, La Union, Siargao, all in one dito sa Baler. Christina's Secret Garden. Time check tayo. It's 10:16 and pupunta naman kami ngayon sa Sabang Beach. Kasi hindi naman namin pwedeng di maranasan ang surfing dito. So, let's go. Avocado. Mango Graham. I want mango Graham. Girl, hawa. TikTok moments. Oh, practice. 1, 2. Yes, I am. Okay, appear. Wala. Hoy, pa. X, pa. Nagkaroon ka na ng mga bagong kaibigan. Ano binili niya? Sino idol natin? Sinong idol mo daw? Coco Martin. Matakya po yan eh. No? Matakya po. Ano binili mo? Ano yan? Perlas. Perlas sa kaloob. Akala ko ano. Pwede siya sa tingko ko na kay Deep. O, pa. Pwede sa tingko ko na Coco Martin. Nalata mo. O, nasa amin kasi. Wala na kayo sa Coco Martin doon. Ikaw na. O.
been stuck in limbo, thinking about the rainbow way over there. I don't have a car, so gotta take the high road if I really can. Okay guys, so we're now here sa kanilang big villa. If you want to celebrate big occasion with your big family, Oo. big Tama-tama kayo with dito. big family. It only costs 25. 25,000. Good for 20 packs. Meron sila dito ang living room. Ang luwag-luwag, pwede kayo mag-Christmas party dito yung mga mag-gigs. Masaya, no? Okay. Pwede lang tayo next time. And of course, may television. After living room, of dito, meron tayong kitchen. And meron silang countertop po. Ang ganda. Long table. Ang ganda lang celebrate dito. Yung sa may mga loved ones, family, ganda. Friends. Chill lang. And of course, kompleto din sila dito ng mga things to use when it comes to cooking. Utensils, may water dispenser, rice cooker. Kaya ang kailangan natin dalhin yung mga foods. Pwede kayo mag-bring ng foods. foods nyo. Ito din yung exciting part, yung ano nila, second floor. Taas. So, Ilang tara. bedroom po to? 3 bedrooms. Oh, 3 bedrooms. So, tara tignan natin. Silipin natin. Go. First room. Ayan. It can accommodate 8 to 10. 8 to 10 packs. Nagbibigay sila ng extra bed. Ayan. 2 Ang dami. bed. Dito tayo sa Second room. Second room. Siya na good for 20 packs. Good for 20 Ang packs. daming kama. Wala matutulog sa sahig, guys. Kasyang-kasya dito ang 20. Lahat, oo. At tingnan na, napakalaki ng double deck nila. At ang ating master's bedroom. Let's see it. Let's go. Ay, may CR ba siya? May sarili siyang comfort room. May sariling comfort room dito. Ay, oo. Ay, may car's access. Shala, parang kayo yung may-ari ng restaurant. Parang kayo yung may-ari ng resort dito. Diba? May access siya dun sa terrace na pinuntahan natin kanina. Ito yung parking. Ganda. Parking. Okay guys, that's our quick tour dito sa ating Villa La Cristina Secret Garden. And then for more information, pwede nyo sila i-visit sa kanilang Facebook page here. Ayan, meron din tayong link dyan sa description box below para ma-visit nyo yung site nila. Send your inquiries dahil sulit as in. Dahil all in na dito. Wala kayong hanapin pa.